up? Magandang araw sa inyo lahat. Day 2 ng shoot ng MV ni Brutal G. Yeah, yeah, yeah. So yun nun, Brutal G nga pala. What's up, dito kami ngayon sa second day na music video. Sama ko si Lilval, si Janjan, tapos lahat na si Civiles Chapter. Yun na, geng-gengan na. Bangin ko sa niya, YouTube channel. Let's go. Dito kami. Ito harap namin. Dito. Ito kami. Plano ang buhay mo, sa hangin huwag ka palala. Ikaw piloto, kontrolin mo, gusto ka ba, papapunta. Kung pababa, huwag ka papayag, direksyon mo ay iba. Alam mo na, bakit binago, tuon yung dating ako, dating malayo. Pero ngayon, alam ko malapit na to. Oo, binago yung lumang ako, dating wala, ngayon may plano. Salamat sa musika ko, kadang napag ko ngayon na may pressure. Alam ko dama mo ako, mangarap ka lang, huwag kang sumunod. May diin sa kada bayo, inalay ko ang laway bawin sa mundo. Kadang napag ko ngayon na may pressure. Alam ko dama mo ako, mangarap ka lang, huwag kang sumunod. May diin sa humusay ako, dahil galit, hindi ko sila kilala. Basta patakas na ako, sige niya, lang sa ang dalawan. Pero lahat may nagmada, lang man ako sumalang. Kung ang pinabili mata, pang lagi mata, pang wala imang dato pala. Pang nakasina, yang busogan kaya mo. Saka mo sabihin sa akin na walang dating. Pagalis ko, pinagahan ka sa akin mo pala mga kanya ninyo sa akin kada bayo. Rason, para tumigil ako, himukay na ko ng manaan. Di mo alam, pinaghirapan ko to, di lang basta panalangin. Sa kada lapag, wala palapag, sa tenga ko narinig. Hindi sa mga Biro naman ako ng bata. Na? Biro naman. Ay, gagawin lang. Ganito. Atras kayo na. Tingin kayo sa camera. Gano'n na yung biro nyo. Gano'n no. Game, game, game. Tutok mo sa mga mukha. Gano'n. Sige ah. mangarap ka lang, huwag kang sumunod. Nagiging sa kada bayo, inalay ko ang laway bawin sa mundo. Ginagawa ng mga dating wala, ngayon may pressure. Salamat sa musika ko, kada lapag ko ngayon ay may pressure. Ako dama mo ako, mangarap ka lang, huwag kang sumunod. Nagiging sa kada bayo, inalay ko ang laway bawin sa mundo. Ginagawa ng mga ko, dating wala, ngayon Rock. Ano ng mga kids? Ito na! Unikids. Uy. Diyan. Anong lugar to? Suntrain! Sontrey. Villasies, Pangasinan. Tingnan yung mga nakuha shoe. Yeah, shoutout kila kuya. Day 2 na to. Dito kami ngayon sa Bypass Villasisto Santo Tomas. Shoutout kay Boss Dante, mga nagpairam ng vintage cup niya. Mga collection niya na di ka to. Salamat sa iyo, boss.
So yun, tapusin na natin to. Para na. Geng-gengan na. Let's go. Jacket na lang ako meron. Pero ngayon alam kong malapit na to. Oo, binago yung lumang ako. Dating wala, ngayon may plano. Salamat sa musika ko. Kami na lang, puro hangal naman. Init nila nanggaling sa kalagante. Sa pagsindi, sulat ko ay inaapuyan. Daming rinde, kaya magbigte. Habang tenga nila ay binabalatan. Nakapakitaan na naman kita kung paano umangat. Kahit mula sa baba. Sige, palawakin ang mga makitid na kaisipan. Huwag kasi puro dada. Daming mga plano, pero kinusan mo. Huwag ka magpapahinga. Kung eroplano ang buhay mo, sa hangin huwag kang padala. Ikaw piloto, kontrolin mo kung saan ka dapat papunta. Kung pababa, huwag ka papayag. Direksyon mo ay iba. Alam mo na, bakit binago ko yung dating ako. Dating malayo, pero ngayon alam kong malapit na to. Oo, binago yung lumang ako. Dating wala, ngayon may plano. Salamat sa musika ko. Kada lapag ko ngayon ay may presyo. Alam ko dama mo ako. Mangarap ka lang, huwag kang sumuko. May gigil sa kada bayo. Inalay ko ang laway bawi sa dugo. Binago yung lumang ako. Dating wala, ngayon may plano. Salamat sa musika ko. Kada lapag ko ngayon ay may presyo. Alam ko dama mo ako. Mangarap ka lang, huwag kang sumuko. May gigil sa kada bayo. Inalay ko ang laway bawi sa dugo. Dami Gumaya na, nagganit na rin habang tropa namin. Napakaganda na yung mga gandito na. Pang basketball. Basketball lang yun. Isa mo pa kaya ano ba, pag gano'n? Hindi, pwes na kasagdan ko. Ay, kasagdan. Saka mag-drone eh. Kaya nga. Sige, sige, ayaw, para ganyan ka. Sige. Harap lang kayo, te. Ano? Kahit di, ano, kahit basta hype lang. No.
Got a Cardi on me poppin' when I shoot, I never miss. She gon' ask if I'm in love, I never lie, I plead the fifth. Only want me cause I'm icy and I'm pricey with the fist. You can see the way I'm shiesty, all my diamonds really glitz. Got a Cardi on me poppin' when I shoot, I never miss. She gon' ask if I'm in love, I never lie, I plead the fifth. Only want me cause I'm icy and I'm pricey with the fist. You can see the way I'm shiesty, all my diamonds really glitz. Got me charged up like a Tesla with the whole world in my hands. Mama told me keep it moving so I don't fear any man. You ain't really with the shits and you don't even got a plan. Most these rappers really capping when they say they getting bands. Plus I know the shit you saying when I'm really not around. All that talking gets you lit, you steady playing out of bounds. Now you tryna be a friend to me, too late, you really foul. Ain't no M1s in this game, cause after one you fouling now, yeah. Got a Cardi on me poppin' when I shoot, I never miss. She gon' ask if I'm in love, I never lie, I plead the fifth. Only want me cause I'm icy and I'm pricey with the fist. You can see the way I'm shiesty, all my diamonds really glitz. Got a Cardi on me poppin' when I shoot, I never miss. She gon' ask if I'm in love, I never lie, I plead the fifth. Only want me cause I'm icy and I'm pricey with the fist. You can see the way I'm shiesty, all my diamonds really glitz. Mr. Flex a lot. Yon, tapos na kami dito sa yung lugar to. Bypass na Villa Sisto Santo Tomas. Napaka-solid yung mga uwa. Yon, bypass. Angas So yung mga next kasama location namin. naman kami. Mamperes Barrio. naman. Tayo sa barrio, balik tayo. Mga na din. Nasaan na? Okay, tawakan mo na to. Wow. Sige, pas mo na yan. Palitan mo na pula. Yan pula. Saan? Yan pula, yan pula yun. Yan binigyan ako. So yun no. Yon. Tapos na yung day 2 ng music video ni Brutal G. So, ito yung ibang tropa. Sumama dito sa Zone 7. So yun, tapos na kami dito kami sa Mamperes sa ating baluarte. Maraming salamat kay Lil Val. Tapos na yung second day namin ngayon. Abangan Jamming nyo na yung ulit. mismong music video. Yeah. Abangan nyo din tong vlog behind the scenes dito kay ano, channel ni Lil Val sa YouTube channel niya. So yun, lutuin lang namin to maigi para sa inyo. Peace. Peace out. Hey, ayun, tapos ng day 2 ng shoot para sa MV ni Brutal G. Nandito na kami sa kanyang hood, sa kanyang crib. Sila Sir Wilson. Shoutout sa mga tropa, syempre na sumama. Akala mo makapaggasolina eh, no? Yeah. Nagpatid, pero yung motor binigay sa pinag-ateran. Ano sana nagmotor?